Ay na apo, nagrigatin ay apo. Mano nga minuto ko, nga luktanin na ito yan. Ay, kininawa Japan. Ay, Jasper. Tulungan na kun kita na nakalamlamis. Pati di gijay manuka, nawanan, mamatay dansan. Ano, kila siya'y. Ayos tulukay. Natay dan samot tayo to. Kininawa rabi tayo. Tulungan da kun ano, sa nung lutlan tayo tayo na eh. Okay. Pura ipupok ako, nawan lata. Koko. Ino. Okay na namin. Ikaten, after 48 years, narakraken. Look at this. Agpakasay ka na kong. Baka natumpak ka dito ka ni. Pag kamkamata nga kinyaya, nagrito kayong kamatay. Basi agpupok kayo lata Okay ninayaw. Gininayo giday, kakaasi kayo man. Pupok kay latan. Natay, pati taganon niya sa simintaw. Ay na po, piman kayo pa. Uy.